Hi guys, dito tayo ngayon sa tabing ilog. May nakita kami dito, may maraming tao. Yun, may binaril pala dito sa amin guys. Hindi ko lang alam kung ano nangyari. Titingnan natin kung ano nangyari dun. Yan, samok yan ba? Doon lang kayo sa lilim ate. Doon kayo sa lilim. Bantay oh. Oh. Doon kayo sa lilim ate. Sa lilim ate, sa lilim. Ha? Doon sa lilim. Ay, puno banda. Diyan lang kayo ha. Aliwin mo siya. Yun guys, yun nga, may nabaril nga. Nasa loob ng kotse guys. Napansin na dyan oh! Napansin na dyan oh! Yan. Wala mo nakagalaw-galaw na dyan oh! Wala naman tawa-tawa yung mga Guys, may binaril nga dito. katawan lagi. Sa loob po ng kotse guys ang binaril. Ayan na guys, yung dito nga sa amin yan, may binaril nga nasa loob po ng kotse eh. Dalawa pong tumira guys, kabilaan Armalite pong tumira eh. Malaki siguro kasalanan nito. Ginap na huli yung ano eh, yung tumira eh. Nakasanto kayo? Wala ako natutunan. Napalik ko ang makilala eh. Taga sa atin, makilala eh. Ay, hindi mo ba yun? Sa kotse? Oo. Tama rin pala isang kotse eh. Tama pa rin. Sa pintuan. Tama pa rin. Buksan yung pinto. Ito pinasara. Galing doon yung bala. Dalawang Armalite eh. Lubukis na rin. Hindi na mga bala ang pakipag-armalite. Ito may mga basyo rin ng Armalite. Dalawang tumira. Na nakamotor lang yun kaya? Hindi, nakaban, naputi. Nakaban. Binaba. Hindi na nahabol ang pulis? Wala naman pulis, siyempre paparin.
Lalaki. Yan mo siya. Ha? Bakit? Saan? Yan lang yan. Yan na maagat yan. Diyan na. Oo. Maliwanag eh. Maliwanag. Wala pang isang oras. Grabe nga. Naka. 90. Oo. Doon pala sa baba. Ito pa dito. Kasi magbilis. Ano naman sa ate hako ko? Wala ko na video ato. Papunta pa lang ako. Ano na rito ko? Bali na dito. Yun na nga guys, isang patay po doon sa loob ng kotse. Binanatan po kanina mga 30 minutes ang nakalipas. Sa loob po ng kotse, dalawang po ang tumira sa loob ng kotse. Kabilaan po ang pagtira guys, kaya hindi na po nakaligtas yung biktima. Talagang patay, pati yung mukha guys, durog. Mga kamay, grabe. Tinamaan talaga, binanatan talaga, ang daming basyo po. Sadyang di na talaga nakaligtas. Siguro malaki siguro talaga ang atraso guys sa binaril. Grabe, kawawa yung pamilya, yung asawa sa mahilo na sa nabalitaan po. Ayun lang guys, aking update ngayong umaga. Ay guys, dito tayo ngayon sa tabing ilog. May nakita kami dito, may maraming tao. Yun, may binaril pala dito sa amin guys. Hindi ko lang alam kung anong nangyari. Titingnan natin kung anong nangyari dun. Yan, sa Mokempat. Doon lang kayo sa lilim ate. Doon kayo sa lilim. Bantay oh. Oh.
Doon kayo sa lilim, ate. Sa lilim, ate, sa lilim. Ha? Doon sa lilim. Ay, puno banda. Diyan lang kayo ha. Aliwin mo siya. Yun guys, yun nga, may nabaril nga. Nasa loob ng kotse guys. Yan. Yan, sama yan ba? Doon lang kayo sa lilim, ate. Doon kayo sa lilim. Ah, pantay oh. Oh. Doon kayo sa lilim, ate. Sa lilim, ate, sa lilim. Ha? Doon sa lilim. Ay, puno banda. Diyan lang kayo ha. Aliwin mo siya. Yun guys, yun nga, may nabaril nga. Nasa loob ng kotse guys. Yan. Wala man nakagalaw-galaw na. Wala naman tawa-tawa yung Guys, may binaril nga dito. katawan natin. Sa loob po ng kotse guys, ang binaril. Kaya na guys, yung dito nga sa amin yan, may binaril nga nasa loob po ng kotse eh. Dalawa pong tumira guys, kabilaan Armalite pong tumira eh. Malaki siguro kasalanan nito. Ginap na huli yung ano eh, yung tumira eh. Nakasanto kayo? Nakaalis eh. Nakakatulang. Napalit ko ang makilala eh. Taga sa atin, makilala eh. Ay, hindi mo sa ano? Sa kotse? Oo. Tama rin pala isang kotse eh. Tama pa rin. Sa pintuan. Tama pa rin. Yung sa yung pinto. Ito pinasara. Galing doon yung bala. Dalawang Armalite eh.
Lubos yung tao. Hindi na marami bala ang pakay pagdating ng Armalite. Ito may mga basyo rin ng Armalite. Dalawang tumira. Na nakamotor lang yun kaya? Hindi, nakaban, naputi. Ah, nakabuan. Binaba. Hindi na nahabol ang pulis? Wala naman pulis, siyempre, babarin.